and the head of PIDAW is there. Okay, well, let's greet Arnold de Guzman. He is there at the back. You can see him. He's he is the head of PIDAW here in Quezon. Thank you very much for joining us. Okay. Since Anthony, you want to continue with the MC? Okay, our next speaker will be introduced by Mr. Danny Bañas. Danny? Mr. Danny Bañas is one of the directors. Good morning po. Good morning. Our next guest speaker is a nice young lady who is the Special Operations Support Staff of Quezon City Disaster Risk Management Office. She's a graduate of BS Information Technology at the Technical Institute of the Philippines. She's a member of pool of instructors of administration and training section of QCDRRMO. She's a certified instructor of basic life support by the Department of Health. Medyo matasas to. She's also a certified instructor of community-based disaster risk, a production and management, a risk reduction and management by Office of the Civil Defense. She has trained in Incident Command System Positioning Course at Level 3, Rapid Damage Assessment and Needs Analysis. So, ladies and gentlemen, our next guest speaker with 7 years in experience, Ms. Richelle M. Apo, an emergency medical technician B. Let's give her a big hand. Thank you. Thank you, sir. Good morning po. Medyo na-pressure ako kasi po, para po sa kaalaman po ng lahat, si Dr. Esguera ay isang mentor ko po. So way back before, para makuha ko yung lisensya ko sa emergency medical technician, siya po ang aking instructor. At naalala ko, hindi ko makalimutan na sinabi niya sa akin na para daw po maging isang good leader, ay kailangan daw po maging good follower. Yes. Now, okay. So, welcome po. Ako po ulit si, tawagin na lang po akong Che. Yan. Kasi medyo nakakabulol po yung pangalan ko. Rachel. Minsan nagiging Michelle. So, Che na lang po in short. And I will be discuss the Quezon City programs and QC initiatives. Kung si Dr. Ted Esguera ay diniscuss po yung ano po yung gagawin natin, kung sakaling magkaroon po ng isang disaster, pag nasa Quezon City naman po, ano naman po kaya yung mga nakalatag namin programa at ano po yung mga ginagawa na namin para po kung dumating man sakali ang isang the big one na sinasabi. Kasi po, para sabi nga daw po ni Mayor Herbert Bautista, kapag uma-attend daw po ng seminar sa disaster, ay mas malaki yung tsansa na maligtas po kayo. Dahil tumataas na daw po ang kaalaman natin. Dahil nalalaman natin yung pwede maging epekto ng isang disaster. So, dito naman sa Quezon City, hanggang maaari, kami ay binabawasan namin ang pwedeng maging epekto ng isang disaster. Sa disaster po kasi, may 4 thematic areas. The disaster preparedness,
disaster prevention and mitigation, disaster response, and disaster recovery and rehabilitation. Para po sa amin kasi, kapag mataas po ang preparation and prevention and mitigation, mababa ang response. So, ibig sabihin nun, nabawasan yung pwedeng maging epekto ng isang disaster. So, yun po. Yan. Legal mandates. Ito po ay kanina na-discuss po ni Dr. Esguerra. Tama po, the RA 101. Other known as the Philippine Disaster Risk Reduction Management Act of 2010. Act of 2010 dahil doon po siya ay sa batas. 15 years to 20 years in the making. Ganun po siya katagal. Pero may isang insidente o sabihin na natin disaster na nagmulat sa Pilipino na dapat pala may batas. Napaka-importante daw po pala ng batas na to. Way back 2009. Yun ay yung bagyong Ondoy. Yun. Ano po nangyari sa Metro Manila? Di ba talaga? Baha talaga ng panahon. Sino po ba na Ondoy dito? Meron po ba? Pakitaas po yung kamay ng na-Ondoy. Ayan. Ako din po na-Ondoy ng time na yun. Hanggang dito po. Tapos may kabaong po na nasa harapan ko kasi naanod, nagbaha yung kabaong. Tapos umiiyak na yung mga pamilya kasi hindi nila mahabol yung totoo po. Sa may Puntalban area po ako ng time na yun. So dahil doon sa insidente yun, at sa disaster na yun, dapat daw po pala merong namamahala para mabawasan ang pwedeng maging epekto na disaster. So since meron pong RA 10121, dapat meron din daw po ang lokal ng gobyerno. At dahil doon, nag-create po ang Council ng Executive Order Number 23, Series of 2010, organizing the Quezon City Disaster Risk Reduction and Management Council. Yung lahat po ng departamento po dito sa Quezon City, meron pong council yan, committee na nagbubuo para sa disaster. Kaya pag nagpatawag po si Mayor ng committee sa disaster, umaattend po lahat. Meron pong representative ang bawat departamento ng Quezon City. Okay? So, ayan po yung mga legal mandates. Ito po yung mga legal mandates namin. The Office Order 72. Meron din sinabi na the big one, dadaanan ng Quezon City. Yan. Kaya nag-create ng office order na pag-aralan, tignan mabuti, nagkaroon ng task group para sila ang mamahanan ng the West Valley Fault. Formerly, the West Valley Fault ay Marikina Fault line. Yes. Kaya lang, sabi po ni Marikina, it's not our fault. I think it's Quezon City's fault. Siyempre, hindi tayo mapayag mga taga Quezon City, kaya nag-aral din tayo dyan. Kaya nga na-create yung task group na yan. Sabi din ng Quezon City, wait lang, I think it's not our fault also. I think it's everybody's fault. Kaya siya naging the Valley Fault System kasi magkapatid po pala siya. Merong the West Valley Fault and the East Valley Fault. Sino-sino po yung nasa West? Ano yung mga transected niyan? Bulacan, Taguig, Marikina, Quezon City, Laguna, Cavite. So yun po yung mga transected. Imagine niyo po, ang haba. Laguna hanggang San Jose del Monte, Bulacan. Oh? Taga doon ba kayo, ma'am? Yes. Kaya ka nagtanong ko kanina. Opo, yan. At sa San Jose del Monte, yan, from down to San Jose del Monte, Bulacan, 7 kilometers ang kinuha po ni Quezon City. So sa Quezon City, saan siya transected? Matandang Palara, Batasan Hills, Bagong Silangan, ano pa? Barangay
Norte, Bagong Bayan. Yan po yung mga dadaanan ng West Valley po. And yours truly ay taga-Barangay Libis. Unang pag-aaral po ay unang pag-aaral ng PBOK simula sa pintuan po ng bahay namin, 3 hakbang andun po si Paul Blind. Opo. Everyday nagdadasal po ako na sana huwag ka pong gagalaw, diyan ka lang, stay put ka. So far naman po, nakinig siya sa akin at sa pagiging madasalin ko po. Sa pangalawang pag-aaral, wala na po si Paul Blind sa harapan ng bahay namin. Nandun na siya sa likurang bahay namin. Medyo malayo na siya. Yan. What else? Quezon City DRM Fund allocation. Dahil po may batas, automatic meron po budget. Okay? Sa budget po, example, sa Quezon City, yung total gross income niya, sabi daw dyan, is yung 5%, yan, 5% po nan ay mapupunta po sa disaster. Okay, ngayon, yung 5%, gagawin natin na siyang 100% ulit. Okay, kasi hiwalay na siya binigay na siya sa disaster. So 70% po nun ay mapupunta sa preparedness and prevention and mitigation. Kasi nga naniniwala po kami, pag mataas kami sa preparedness, prevention and mitigation, mababa ang response. Ngayon, yung 30%, yun yung tinatawag na quick response fund. Kapag nag-declare si Mayor ng state of calamity, meaning to say may disaster. Possible na may disaster. So yun, may quick response fund. Kung meron po ang city, meron din po ang barangay. Okay? So sa barangay po, ganun din yung fund. 5% ng total gross income ng barangay, mapupunta po sa disaster. Okay? May pondo po ang barangay para sa disaster. Kaya sinabi po ni Dr. kanina na kung meron ng Quezon City na Quezon City Disaster Risk Reduction and Management Council, meron po Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council. Okay? Merong bumubuo para sa disaster. Merong kagawad na in charge, head ng BDRRMC. Okay? Kaya po, yung mga constituent ng Quezon City, kung hindi niyo po alam ang evacuation area, pwede po kayong pumunta, hanapin niyo si kagawad, yung head ng BDRMC. Pag wala po silang naibigay sa inyo, sumbong niyo po sa amin. Ay po, tsaka sa DILG. Yan. Kasi po, meron pong plan yan. Bago po ibigay yung budget for disaster, dapat meron silang plan. Okay? Next. So ito yung organizational structure. Merong BDRM Council, which is binubuo lahat ng departamento ng Quezon City. At meron din DRRM Office. I-share ko lang po, medyo iyayabang ko lang. Ang Quezon City po, DRM Office, ayan po, ayan, Council, tayo ang may pinakamaganda at pinakamagaling na Quezon na DRRM Office sa buong NCR. Okay? At sa buong Pilipinas, tayo po ay pangatlo. Una po, Davao, pangalawa, Subic, at pangatlo po tayo. Not bad, kasi buong Pilipinas na yun. Okay? Hopefully, makuha natin yung una. And why do we need to prepare? Dahil yung kanina po, yung mga sinabi ni Dr. Bakit kailangan natin mag-prepare? Kasi po, ito po yung geographical location ng Pilipinas. Huwag po kayong matakot. Di ba sabi nga ni Dr. hindi daw nakamamatay ng earthquake? Ako, ang nakamamatay sa kanya yung hazard ng earthquake. Kasi po, sa totoo lang, araw-araw pong lumilindol. Normal po sa Pilipinas yan. Mas nakakatakot kung hindi tayo makakaramdam ng lindol. Bakit? Dahil tayo ay transect
bulkan. Okay? At meron din tayo sinasabi na typhoon belt. Tayo ay dinadaanan ng maraming bagyo. Tama? Natuwang-tuwa ang mga estudyante kasi wala pasok. Yan. Ngayon, pag ang typhoon po tinawag sa isang bansa, ibig sabihin yung bagyo nila nagawa sa Pacific Ocean. Okay. Pero po, pag yung bagyo gawa sa Atlantic Ocean, ito ay gawa siya sa Atlantic Ocean. Usually po ang nakakaramdam niyan ay ang Amerika. Sino po ba taga-Amerika dito? Province niyo po ba yun? Kasi ako province ko yun eh. Pangarap. Next. Average. Yan, average. Hello, yan. Average na 20 tropical cyclones daw po ang pumapasok sa Philippine Area of Responsibility. Approximately lang po yan, 20, imagine niyo po. Pero last year, 13 lang po yung pumasok sa atin. Last year. Okay? Ito po yung mga pag-asa official website kasi po tayo dito sa Quezon City, inako na natin lahat eh. Meron na tayong fault line, meron pa tayong flooded area, marami pa po tayong fire-prone area. Yan, so marami tayong, siguro mga approximately 30 to 37 flood-prone areas. Ang ginagawa po kaagad namin, nag-update kaagad kami from pag-asa. Baka kasi talamaan ng Quezon City. Okay? At ito po, di ba discuss na ni Dr. kanina, the yellow, the orange, and the red? Sa Quezon City po, pag sinabing yellow alert status, lahat ng departamento ng Quezon City ay on-call alert. So kung kakailanganin kami, kahit po katabi po namin ang aming mga mahal sa buhay, wala pong magagawa kami kung hindi po pumasok. Next, orange alert, ibig sabihin po, pwede nang ma-activate ang council at dapat may mga skeletal forces na po sa bawat departamento. At ito po yan, kapag red alert status po, automatic wala po uuwi, lalo na po sa opisina namin. Kasi kailangan na po namin i-monitor ang mga flooded areas. The last time, si Sir President ay pumunta po sa office namin, kaya lang Sir, pasensya na po, medyo busy ako ng time ngayon. Hindi ko kayo napasyal sa EOC, yung Emergency Operations Center. Mamaya po makikita niyo po din sa state of the art natin. The big one. Ayan. Ito po yung madalas na pinag-uusapan ngayon. Tama? Ayan po pala, nandito po pala the Valley Fault System. Ito po, the Valley Fault System. Ito si West. 100 kilometers. With a magnitude of 7.2. And the East Valley Fault, saan po si East? Nasa municipality of Rodriguez and San Mateo Rizal. Meron po ba dito taga San Mateo? Taga Montalban? Yan. Sa West Valley Fault, Bulacan, Rizal, Metro Manila, Quezon City, Marikina, Pasig, Makati, Taguig, Muntinlupa. Ito sa Laguna and Cavite. Sabi ko nga po, 7 kilometers kinuha ni Quezon City. Yes. So ito po yung pwede kasi maging movement, yung characteristic ni West Valley Fault System. Pwede po kasing in a simplest explanation na lang po. Pwede po pag-ganyan, pwede mag-ground shape, or pwede mag-upside down. Lahat po ng transected ang fault line dito sa Quezon City, pwede po maharamdam ng ground rupture. Aangat yung isang parte. Okay? At wala pong earthquake, nabubuka yung lupa. Tapos lalamunin po kayo. Wala pong ganan, ha? Baka kasi iniisip nila sa TV, nakikita kasi bubuka yung lupa, tapos mawawala ako. Ganon, walang ganon.
Nangyayari lang po, magkakaroon ng ground shaking tapos yun sa unti-unting tumataas. Okay? Next. 7 kilometers ang kinuha ni Quezon City dun sa 100 kilometers na tinatakbo po ni West Valley Fault. Bakit ganun kalaki sa part natin? Dahil ang laki po ng geographical area ng Quezon City. Imagine niyo po, 16,112.58 hectares. Pateros, kaya pumasok sa atin. San Juan, kaya pumasok sa geographical area ng Quezon City. Yung isang barangay lang po natin, municipality na sa iba. Ganun po kalaki. We have 142 barangay sa Quezon City. Imagine niyo po, 142 barangay. Paano kung huwag naman sana magkaroon ng ground shaking? Novaliches area. Ang layo pa sa Quezon City. Diba? So, yun po. Kaya ang ginagawa namin, kinakapacitate namin ang community. And interagency walk the whole activity. Di ba kanina po may batas po dito sa Quezon City na magkakaroon ng the Valley Fault Task Force Group. Ito na po siya. So, since 2012 pa, nag-utos na po ang ating mahal na mayor na pag-aralan yung the Valley Fault system na yan. Buti na lang po nung panahon na yun, hindi po gumalaw si the Valley Fault system. Imagine niyo na lang po itong tinutungtungan po nila mayor, nandyan po ang fault line. Yes. And the ground penetrating radar, together with the geology students from Mapua, sila po yung katulong natin para po ma-detect kung saan-saan pong lugar dito sa Quezon City si fault line. Ano to po? Ayan na siya. Trenching activity at BF property sa may bagong silangan kasi doon transected din si fault line. Trenching activity way back 2012 pa po. Ayan, hinuhukay. Ibig sabihin trenching, gagawa ng butas, huhukayin para malaman kung totoo ba yun si fault line. Ito po na nakikita nyo yan, si fault line po yan. Yan, si the Valley Fault System. Okay? Collection, carbon, dating, and stone sample. Ano po yan? Hindi po ako geologist, hindi po ako seismologist, chismologist lang po ako. Yes? Nakichika lang po ako sa mga boss ko, sa mga sinabi ng mga geologists. Sabi daw po kasi nila, kumuha sila ng mga bato dyan, pinag-aralan po ng mga geologists kasi meron pong theory na around 1658 muli pong gumalaw si the Valley Fault System. Ang transition period, ibig sabihin transition period, yung pwede ulit gumalaw si the Valley Fault between 200 to 400 years. Ngayon, kailan pwede ulit gumalaw si the Valley Fault System? Wala pong nakakaalam. Pero kung kukumputin niyo po 1658 minus 2017 ay more or less 359 years ago na. Pasok po siya dun sa transition. Yung transition yung period na pwede po gumalaw si the Valley Fault. Okay? Titignan natin itong totoo. According sa mga expert, we have two sites po na pinag-conduct ng activity. Ito yung pag-usapan natin. Sabi ng mga geologists, ang formation daw po ng lupa, bato kung bato, soil kung soil, bato kung bato. Dapat po straight. Patag. Okay? Ang nangyari dito sa site 2, bumaliko na po. Bumaliko na siya. Kumuha ng bato, pinag-aralan kung talagang may ebidensyang gumalaw. At sabi po ng mga geologists, meron daw pong ebidensya na gano'n ng friction o kiskisan way back 400 years.
Hindi nila masabi eksakto, pero about 400 years. Kung isusumahin nyo, yung 359 na population natin, pwede. Pasok siya. Gumalaw po si the Valley Fault System sa San Jose del Monte, Bulacan. Siguro mga 2 to 3 months ago with a magnitude of 2. Yes. Ako. Yes. At hindi natin alam kung baka nagkakaroon na siya ng activity. Parang duyan-duyan. Opo. Yes, ma'am. Sana gano'n na lang po yung paunti-unti lang. Na, mahirap kasi biglaan. Mahirap. So, key finding from Philbox evidences daw po, ayan yung in-explain ko na nagkaroon nga daw ng movement way back 400 years. As part of the preparation, since nalaman namin na gano'n pala, talagang totoo pala sa the Valley Fault System, si Mayor Herbert po, together with some expertise, nag-create po ng books. At pwede po kayong makahingi ng copy niyan sa office namin. Ano yung mga books na yan? Building a Disaster Resilient Project, Quezon City Project. Ito yung plano within 2014 to 2020. Ano yung plano ng city kung sakaling gumalaw si the big one? Kasi nandiyan na yung mga assessment to the ground. Ibig sabihin to the ground, simula dun sa mga area na kasulok-sulukan ng Quezon City, nagkaroon na ng census kung ilan po yung posibleng pwedeng mamatay. Ayan, nandiyan na yung planong yan. Hazard, Vulnerability and Risk Assessment Report, HVRA, ano yung mga hazard dun sa area, ano yung mga vulnerable dun sa area, ano yung mga life materials, lahat nandito na po. And the Risk Atlas, ito yung sinasabi ni Dr. Ted Esguerra. Kung gusto niyo pong malaman dito sa Quezon City kung nasan kayo sa fault line. Okay? So, ito pong book na to ay binabahagi po namin sa komunidad. Kung gusto pong makahingi ng copy, pwede po pumunta sa office namin. Basta magdala lang po kayo ng flash drive na medyo mataas po yung space ng flash drive kasi malaki po yung ano nito yung gig niyan. Okay. Karamihan po nang hingi sa amin yan ay mga estudyante na nag-aaral regarding sa disaster. Okay? Effects of the ground shaking within the Quezon City. Possible, 102,971 collapse structure. Fatalities, 18,782 po ang pwedeng mamatay within the Quezon City. Pinag-aralan po. And possible injured, 76,863. At ang mga pamilyang pwedeng mawala ng bahay, 68,619. Okay? Identified open space for temporary shelter for displaced family. Kasi po ina-expect namin, ang laki ng population ng Quezon City, kailangan namin hatiin per district. Para kung sakaling hindi kaya yung evacuation area ng barangay, pwede po silang pumunta sa per district. Sino po ang taga-district 1? Alam niyo po ba yung distrito? District 1, Veterans Golf Course. District 2, Accessible Open Space sa may DSWD. Yan po siya. For District 3, saan ka mo sa District 3? I'm teaching in Project 3. Project 3. Opo. UP Diliman Complex and Camp Aguinaldo Compound. Diyan po. Then next, for the District 4, Amoranto Sports Complex, dun po sa may Oval. For District 5, Neapolitan SM Parking Area. Then for District 6, Centris Open Space. Ang main evacuation area po ng Quezon City ay sa Circle. Okay? Doon maglalagay ng temporary shelter, magtatayo po ng temporary hospital, baka po sakali kasi may immediate na ooperahan. Tapos doon po magtatayo ng mga portable waters, mga water purifiers,
plan. Recently, nagkaroon na po ng in-update po ang ating contingency plan. Ginawa po yan sa Subic. Contingency plan for earthquake. Ano po ba yung contingency plan? Siya nakapaloob yung mga gagawin ng Quezon City kung mangyari isang earthquake. Kung mangyari ang isang matinding pagbabaha, nandyan po sa librong yan yung gagawin. At operational manual. Ang operational manual, for example, nagkaroon na isang malakas na earthquake. After 6 hours, anong ginagawa ng gobyerno? 6 hours to 12 hours, ano nang ginagawa? After the 72 hours, ano na ang gagawin? Okay? Nakapaloob po yan sa plano. Assessment and planning, diniscuss na po Doctor. Ito po kasi, ang ginagawa po kasi namin, bumababa po kami sa community para po magtulong. Everyday po yan. Kahapon nga po yung HOA, yung Homeowners Association, tinuruan po na isa namin mga instructor, talagang bumababa po kami, lalo na po sa mga depressed area. Mababa po kami dyan. Meron po kasi project si Mayor na bago po mag-load, marami pong depressed area ang Quezon City. Like materials, karamihan ng bahay. Ang ginagawa po, hahanapin nila yung landowner kung kayang mahanap. Tapos po, together with the partnership of Shopsy, yung magpa-finance, example, ako si owner, ibebenta ko ng 10 million yan. Okay? Si Shopsy magpipinance. Tapos, kung ilan yung nakatayo dun sa lupa, sabihin na natin 30 katao o kaya 40 pamilya nandyan, paghahati-hatian po nila yung 10 milyon. Okay? Para yung 10 milyon na yan, babayaran nila sa mahabang panahon. Ang pinakanarinig kong babayaran ng pinakamura ay nasa 300 pesos per month. Ngayon, hindi na siya illegitimate owner. Siya na yung may-ari ng bayan. Ang gagawin niya sa lupa, pasisementohan niya na. Tama? So, mababawasan na yung like materials. Yan po, isa sa mga projects po yun. Next, preparedness. Ito po yung ginagawa namin, information dissemination campaign, education campaign. Ito po yung sinasabi ko, bumababa kami. 142 barangay, nagkakaroon po kami ng disaster preparedness. Ibig sabihin po, pinupuntahan namin yung community, private and public sector. Depende po yun, lalo na kung nagre-request, kagaya si Sir, nag-request sa office namin, pupuntahan po namin yan kahit Sabado o Linggo. To increase level of awareness of the community in order to understand hazard and disaster impact, para ipaalam po sa community na, ma'am, sirs, dito po kayo mataas, fire-prone area po kayo, ma'am, sirs, flood-prone area po kayo, para alam po nila yung mga hakbang na gagawin nila. Partnership mechanism, nagkakaroon po kami ng mga partnership later on, i-discuss po yan. Yan o, community seminar trainings and drills. Yan ang mga kinakandak po namin. Nagtuturo po kami yan, and yours truly, nagtuturo po kami yan. Disaster preparedness, BDRM multi-hazard simulation drill, orientation of Quezon City Initiatives Program, ELSARO. At kung sakaling kung nagkaroon ng landslide dyan, ano yun po yung gagawin. Then, community risk assessment, together with the DRNet and yun sa mga private sectors namin. Kung gusto nyo pong magpahandak po niyan sa community nyo, welcome po ang request letter nyo sa opisina po namin. Preparedness, so, sino po yung mga beneficiary ng mga pagtuturo namin? 142 barangay, public and private schools. Alam niyo po ba, 2 years old, tinuruan na po namin ng disaster preparedness. Sa school po yun. Nakakatuwa po kasi dahil nakikinig sila, meron po kaming design presentation sa mga bata. Siyempre, background ng presentation namin, mga cartoon character, kagaya ng mga Disney. Yan, sila po. Tapos mga 10 slides lang po yun. Para maiinip po kasi mga bata, baka takbuhan po ako niya.
po. Hospitals, tutulong po kami. Churches, religious organizations, Couples for Christ, kakatapos lang po namin last Sunday. Homeowners Association, private organization, and business establishment. Shopwise, Rustans, very active. Para po sa mga employees nila. Nag-request nila 5:30 in the morning. Yes. Ang aga po kasi bago po mag-open yung store, kailangan natapos na po namin yung lecture. Quezon City, ito po. Part po ng preparation ng city, nagkakanda kami ng drill. Yan. Last drill po, metro shake drill. Si Mayor po nasa opisina namin. Alam niyo po bang naglakad siya mag-isa papunta ng circle? Kalayaan. Yes. Opo. Para ipakita niya na nagpa-participate ako sa drill. Kasi doon po evacuation area namin sa circle. Ayan po, ito po ang mga responders. Ito naman ang clearing operation kung sakaling nagtukbahan yung mga puno. Ready for clearing operations. And ito po, third metro shake drill ang ginawa po noong July 14 to 17. Matagal po siya. Kasi iniisip paano kung matagal yung scenario ng earthquake, paano po yung continuous na batuhan ng information ng city sa city. Paano kung bumigay itong isang city to pero okay naman yung isang city, paano magbabatuhan ng information? Management of the dead. Paano po i-identify yung mga patay? Ito po, ayan si Sir Arnold, kasama po siya. Pati si Madam, siya yung interpreter namin doon, na talagang saludo ako sa kanya. DRM Forum for PWDs, Women, LGBTQ, and Senior Citizen, ginanap po siya sa Seda Hotel, July 20 to 2017. Ayan si Sir Arnold, oh. Hi, sir. Yan. So, initiative po siya ni Mayor Herbert Bautista. Yes. Another prepared partnership, inadapt po ng Quezon City, partnership with the Philippine Disaster Resilient Foundation, UNEV Rescue, Manila Observatory, and Center for Disaster Preparedness. Sila po yung mga civil society organizations namin na katulong po ng Quezon City para mabawasan ang pwedeng maging epekto ng disaster. Ayan, Move Up Project. Yung Memorandum of Agreement. Saan po siya? Sa Plan International, Hunger, Action Against Hunger. Ito po mga private organizations po yan. Nagkakandak sila minsan ng seminar, lalo na po sa mga depressed area. Yung hindi po kaya i-avail, yung mga seminars na talaga mag-hire ng mga speakers talaga from international. Sila po ang nagsusupport. Memorandum of Agreement, ayan, Philippine Institute of Civil Engineers o yung PICE na tinatawag. Para saan po sila? If ever man na maraming collapse structures within the Quezon City, handa po silang tumulong para po sa rapid damage assessment and needs analysis and sa clearing operation together with the engineering department ng Quezon City. What else po? Meralco, Globe Telecom. Yan. Ang Globe Telecom, katulong ng Quezon City, kung sakaling bumigay ang cell site, wala nang signal. Magtatayo po ng temporary cell site po sa circle. Ayan. Kasi po si Mayor talagang pursigido eh. Paano po kasi kung magkulang yung pagkain, yung relief good, anong gagawin na, di ba? Kaya po, gumawa sila ng solusyon na kausapin yung mga nag-i-invest sa Quezon City, di ba? Mayayaman naman sila. Pure Gold, sila Shopwise, sila SM, and luckily, si Pure Gold ay pumirma na po sa Memorandum of Agreement between the city and ang kanilang company na kung sakali kung magkulang ang relief goods,
Mr. Kim para po tumulong. Another agreement partnership naman po, ayan po, pirmahan na po ng mga memorandum of agreement. Ganyan po ka-active ang mayor ng Quezon City. Between public and private partnership, together with Vice Mayor Belmonte, active din po siya dyan. What else? Strengthening the resilience to disaster among vulnerable urban poor communities with Mayor Herbert Bautista. Minsan nga po kapag may bagyo, kung hindi ko pa po mapapansin, si Mayor po yung umaakit ng hagdan papunta po sa EOC kasi mag-monitor po siya ng bagyo. Minsan naka-pants lang siya, tapos naka-rubber, tapos simple t-shirt lang talaga. Ayan. Prevention and mitigation. So, tapos na po tayo sa preparedness. Nandun na tayo sa prevention and mitigation. Ang prevention and mitigation usually yan sa equipment, infrastructures. Naglaan po si Mayor Herbert ng 200 fund para po dun sa Tulyahan River. Ang Tulyahan River po kasi ang dami niyang dinadaanan, di ba? District 5 ang dinadaanan po niya. Ayan. Para saan po? Retaining wall. Dati po kasi konting ulan, baha ang District 5. Sino po ba yung taga Novaliches area dyan? Meron po ba? Grabe baha dyan. Retaining walls, eto pong bahay na yan ay landslide prone area. Konting pag-uulan minsan, prone na sila, gumuho. In engineering intervention, pinatibay na yan, ongoing po yung structures dyan. Ayan po, cleaning of waterways. Part po kasi ng disaster ay yung mga basura po tinatapon nyo sa hindi tama tapunan. Ayan. So ito po, ayan, ito tayo. Sa response tayo. Familiar po ba kayo sa building na yan? Anong kalayaan po yan? Andito po yung ambulances. Andito po ang fire truck. DRRM building. Dito po kami nag-opisina. Ang building na yan is state of the art. Para saan po? Para kapag may responde, seamless, end-to-end na po. Kunwari, tumawag kayo, may sunog. Ang gusto ni Mayor, fire truck ang sunod na kagad ng ambulance. May naka-duty na po dyan na police, traffic enforcer, Bureau of Fire, nurses, and EMTs. Sama-sama po dyan. Ayan po siya. Nakita niyo po yung wall na yan? CCTV cameras po yan. Pwede po na iba't ibang klase ang nakalagay dyan. Okay? Ayan po. Ito po yung mga call takers natin. Sila po ang nagre-receive ng emergency call. Dial 122 for emergency call. Quezon City. Sila po magre-receive. Ayan po siya. Iba't ibang klase po na camera. Seamless, integrated, end-to-end. Gusto ni Mayor, tatawag kayo may problema, masusolusyonan na po saan. Hanggang maaari, marirespondihan na po kayo. Recovery, naka-preposition na po yung mga bangka sa mga flooded areas. And pop huts, ito po, may nakatayo po ganito sa office po namin eh. Yung pop huts na yan, para po dun sa mga mawawala na bahay. Okay? Recovery,
rehabilitation period. Yung mga nawalan ng bahay, ang unang tinitingnan, kunwari, nag-declare ang isang city, example na po ito, Baler, Aurora, nag-declare ng state of calamity ng Typhoon Lando. After the typhoon, nagpapunta si mayor ng isang team para malaman kung gaano kalaki yung extent, yung epekto ng bagyong Lando. Tapos nasira, example yung daycare, nasira yung municipality, yung mga tulay, yun yung uunahin na aayusin ng Quezon City. So, doon sa team, may kasama ng doktor, may kasamang engineering doon. Yes. Ang unang gusto nga si Mayor doon ay ang mga schools, mga daycare centers. So, ayan po. Yan yung sa Bulacan. Ganyan po ka laki yung epekto ng Typhoon Lando that time. Ayan. So, yan po yung mga municipality na ina-adapt po natin. Si Bulan Sorsogon, Pola Oriental, Mindoro, ano ba? Ayan po. Mga recovery, mga inaampun po natin cities. Marami na po tayo mga adapted cities na nakakatuwa po kasi kahit pa paano ay nakakatulong tayo sa kanila. Typhoon Yolanda, dyan nag-start yan. Nagpapunta si Mayor ng team doon para malaman po ang pangangailangan sa Typhoon Yolanda. Ang nakakalungkot lang po, yung isang tatay doon, bitbit niya yung isang anak niya. Akala niya po, natutulog lang. Yung pala 24 hours na pong patay yung bata. Hindi alam po kung saan ililibing. So yun po yung mga cases na naranasan namin ng Typhoon Yolanda doon sa Tacloban. Tapos bumalik yung team, sinabi kay Mayor, dito ba po ginanap? Dito mismo sa Bulwagan, ginanap yung meeting. Ano ang pangangailangan kaagad ng Tacloban? After nun, nagbuo ng group para po pumunta sa Tacloban. 16 convoys, 16 na sasakyan, nagbaylan po ang city. May mga dump trucks, punong-puno po ng gamit pang paggawa po ng bahay. Meron din pong mga ambulances na punong-puno ng gamot, kasama po yung mga doktor. At meron din pong mga personnel para po tumulong doon sa area. Rehabilitation period natin. Doon na umpisa po yan. Awards, Gawad Kalasag. Sabi ko nga, tayo ang may best QCDRRMO within the metro, within the NCR. So, yun lang po. Any questions regarding po the, sana magkaroon po kayo ng idea na hindi po natutulog ang gobyerno ng Quezon City pagdating po sa disaster. Kami po ay puspusang gumagawa ng paraan. Kung gusto niyo pong silipin, dito po sa site na yan, maraming ambulance ang nakapark. Nag-purchase po si Mayor ng 160 ambulance. Ibibigay po yung 142 ambulances sa barangay. Ngayon, ang kondisyon ni Mayor, bago ibigay yung ambulance, ititrain muna po namin ng barangay. Kaya magkakaroon na po ng first responder ang lahat ng barangay ng Quezon City. Kakatapos lang po namin kahapon ng third batch. Sa District 3, nakatapos na kami ng 11. So, 26 remaining pa po. It's a 5 to 6 months project. Yes. So, ganun po kahektik po kami pagdating sa disaster office. Any question na? Yes, sir. Is it a part of your program continuous instruction of the especially in the past? Yes po. Especially po, sir, maraming salamat po sa question. Ang question po niya, sir, kung continuous daw pong inspection sa mga schools, especially for the public schools. Yes po, lalong-lalo na kung may request ang school. Kung may request ang schools, sila yung nagpa-priority. Ha? Yun, yung nabanggit ko po kanina, yung HDRA, yung Hazard, Vulnerability, and Risk Assessment. Hindi lang po, sir, sa schools, kahit po sa community. Lalong-lalo na po kung maglo-loan ka, kailangan mag-HBRA muna yung community niya para malaman kung mas mataas ka ba sa fire, mas mataas ka sa earthquake, kung mas mataas ka sa flood.
Kung sakali daw po ba, ito nga. Example daw po siya po, taga Quezon City. Saan daw po siya, sino daw po yung i-approach nila sa PWD? Kung saan po sila, kung dito din daw po pa sila pupunta? Okay po, thank you po for that question, sir. Example po, si sir ay taga Barangay Itis. Ang unang i-approach na ay si Barangay Captain at ang head ng BDRRMC o yung Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council. Kasi po, within the Quezon City, meron na pong database ang bawat barangay, yung mga PWDs po nila. And right now po, sa office po namin, nagkakandak po kami ng profiling sa mga persons with disability para po alam namin kung paano sila properly na i-address. Kaya nanghingi po ako kay sir, tsaka kay ma'am, nung profile niyo po para idadagdag po namin sa aming office together with the coordination po ng PILO po namin. And magla-launch po kasi kami ng color signage per barangay para po lalo na sa may persons with hearing disability. Tapos po magla-launch din ongoing po, pinag-aaralan yung project, yung sa cellphone po, yung sinasabi ni Doc Ted, kagaya po sa Japan, yung mag-a-alert po. Kasi yun na lang din yung mga kayang ma-share namin po dun sa mga PWDs para po malaman po nila na nagkakaroon na po ng isang insidente. Okay? Yan po. Thank you po. Ay, yes, sir. Curious lang ako, bakit meron yung ambulance? Yellow ambulance, this is international European design po kasi siya. Para po lalo na sa gabi, makita. Kasi di ba yun po importante talaga yung size po natin. Di ba sabi nga ni Doc Ted, mahina na ng ating pandinig, pero dapat nakabukas ang ating mga mata. Ay, may question. Ma'am? May question siya. Wala naman daw po nagiging. Palibreng eyeglass. Palibre daw kayo eyeglass. Ang problema niya po yung sa mata, kailangan na daw po ang gabatuloy sa lamin. Ay, may question ako. Siguro alam, hindi ba nagtataka kasi ano yung golden bird? Nakakaway ng board, you told us. Yung buka, hindi nakakamatay, hindi kasushoot. Ako. Di ba, buka yun. Ngayon, Yung bukang yun, may possibility malalim, di ba? Okay. wala ilan lang yun. Sa Nangyayari TV yun. lang po, ma'am. Sa TV lang po nangyari yung bumuka na malaki. Sa TV lang po siya. Kasi sa mga newscaster, Ano po yun? Either yung, ano ba tawag doon? Sinkhole? Sinkhole. Sinkhole, opo. Okay. yung bukang niya mahaba yan eh. I saw that in Bulacan. Not entirely in San Jose or somewhere. Nakita ko yan. Ngayon, yung pang bukang yan eh, nanggaling saan? Yung bukang na yan. Ma'am, yung bumuka po ba nagkaroon ng earthquake? Yes. Anong year po, ma'am? Mga ano, basta sa earthquake hindi ko natatandaan lang kung ano. Okay po. May tendency po kasi, baka po yun yung nai-transected ng fault line or yun yung pwede naging epekto ng fault line kasi po malambot ang lupa nila. Yes, yes. Okay? Pero po, yung sinasabi kong bumubuka yung lupa na gano'n, wala pong gano'n. Yung bumubuka po yung lupa, you can easily na iwasan. Kasi naging mindset po kasi ng tao na mamamatay ako kasi bumuka yung lupa, tapos nalaman ako, kakainin ako. Yung pa eh, sino ang gumagawa ng para to return that? Ako. To return that ay either in the coordination of DNR, Mines and Geoscience, and DPWH. It takes how long? Depende po ma'am dun sa, yes ma'am, depende po kasi yun, yung coordination ng nag-request doon
doon sa ano, and the local government. Pero kung alam naman po na delikado yan, as soon as possible, priority na matatapos po yan kung alam nila maaapektuhan na yung community. Yes. Yes, Saka for concern. Kasi nag-observe ako, Yes, ma'am. I'm going to Bulacan, San Jose. Di ba alam naman ninyo yung SM ng San Jose? Bago tayo na Yes, SF. oo. Isip ko kasi sabi ng mga taga Bulacan doon, ay kami, malayo kami sa fault line. Sabi nila nga, ngayon, yung ano, yung sa likod ng SM, sa likod ng SM San Jose, we call it Tungko. Okay. Okay, yung fault line, coming from where ba yan? Sa San Mateo, and then it will go to, at the back of that San Jose, may hospital doon na bago, yung at back there, and then going there to, I don't know, is it in Panta Quezon or somewhere in Laguna? Is it true na ang fault line eh, papunta galing na galing sa... Now, nakita niyo po yung slides ko kanina? Yes? Yung San Mateo? Yes. Opo, pwede po kasi magka-connect. Sabi ko nga magkapatid, si East at si West. Yung sa San Jose, yun na po yun. Ngayon, gusto niyo po ba malaman kung gano'ng kayo kalayo sa fault line? Meron pong apps na nada-download. Kung Android po kayo, Play Store. Yes. Kung Apple po kayo, App Store. Search niyo po Fault Finder. Okay, Fault Finder. Tapos, i-download niyo po yan, agree lang ng agree. Tapos, i-click niyo kasi may mga choices doon. WVF. Ibig sabihin, West Valley Fault. Okay, tapos lalabas yung kung anong syudad kayo sa Metro Manila. Kung type nyo, kunwari, San Jose del Monte, o kaya kung sa Quezon City. Tapos lalabas yung mga barangay. I-type nyo po yan. Approximately, sasabihin niya kung gaano kayo kalayo sa fault line. Okay po? For that po kasi ma'am, sabi nga ni Dr. kanina, i-detail ko lang. Huwag naman po sana kung gumalaw ang isa, kung gumalaw si the big one, example, sa isang area sa Quezon City, 10 kilometers radius. Okay, 10 kilometers radius. Kung ano yung naramdaman po kung saan nagsimula yung gumalaw sa Quezon City, 10 kilometers radius na kapaloob doon, yun din po ang mararamdaman nila. Okay, tapos palayo na ng palayo. Example na po dyan, yung gumalaw, nagkaroon ng paglindol way back 1990, nangyari po sa Cabanatuan, Nueva Ecija, pero anong nangyari sa Baguio? Bumigay. So yun po yun ma'am. Kahit nasa fault line ka, kung malapit ka lang doon sa area yun, still, apektado ka ng kayo. At the back of that, galing sa San Mateo, going there, kasi yun, sinabi sa akin, dumaan daw yan ng Norsagaray, dumaan daw ng somewhere there, Santa Maria, and then go far yan in Cavite. Hindi na ma'am. Hindi na. Ang West Valley po, ang the Valley Fault System po, mag-i-start siya sa Laguna, ay Cavite, Laguna, dadaan yan down to San Jose del Monte, Bulacan. Baka mami sinasabi na sa Quezon, iba na po fault line siya ma'am. Yes po, kasi ma'am, kung titignan niyo ang geographical site ng Pilipinas, ang daming fault line na magkakatabi. Para siyang ugat, parang puno, yung ugat na pag pinulot niyo po, may sanga-sanga. Ganun po siya ma'am. Kasi sa news ko rin nakuha yun. Yes, ma'am. Yes, sa news ko rin. Thank you. Ako. Okay po. Kung wala na, may questions pa po, baka po kasi gutom na kayo. Diba? Yung iba'y naantok na kasi nababawasan na yung sugar natin. So kung wala na po question, in behalf po ni Sir Michael Malasigan, ang head po ng opisina namin, at ni Mayor Herbert Bautista, at welcome din po dito sa Quezon City, Bulwagang Amoranto. Maraming salamat po. How do I be called? Che? Thank you very much for taking time out. It's a Saturday. I know you wanted to be with your family, but let us give Che a big hand because of joining us here this morning to give us what Quezon City has prepared in terms of preparedness. Okay, but we have something here for you.
It's a gift and a honorarium. So, maraming salamat. Thank you po. Thank you po. And thank you sa kanila. Please stay behind. We have some lunch coming up. May we request before we close, Amis Ortiz Yes, sir. for here for the closing remarks. Hi, Che. Alam mo, hindi ako nagsisi I stay because I have seminars out of town that I stay. And I'm so happy I stayed because I heard you and Dr. Esbiera. Very, very informative. Alam nyo, dapat they should know, they should remember what they learned today and disseminate ninyo sa mga anak, pamilya, kapitbahay. And then siguro sa PADI, President Nelly can maybe make sure yung pag-aaralan natin dito, then we can distribute. Very, very lucky tayo to be invited here today. Thank you to Quezon City government for allowing us to listen. Oh, and also, you know, Che, this month is our 91st charter founding anniversary of the Philippine Association of the Deaf. So how nice you are celebrating our 91st anniversary with this preparedness seminar. So you give a big hand to our speakers kasi ang galing nila, ang marami tayong natutunan. And let's join for lunch. We'll have fellowship after this. Thank you.